Good morning guys, welcome back to my channel. So sa video na to, subukan natin yung bagong helmet sanitizer natin from Putoline. Putoline helmet sanitizer. May dalawa tayong helmet na lilinisin ngayon gamit yung Putoline para matest din natin, ma-review kung effective ba siya. So nagre-reklamo kasi yung OBR natin, medyo mabaho na din yung helmet niya. And yung mga helmet natin medyo nakakatamad tanggalin yung mga foams kasi kakabit mo pa ulit. Parang tatanggalin mo, lalaban, tapos ikakabit mo. So medyo hassle siya, di ba? And for me, parang pag nilalaban yung foam, baka overtime yung quality, parang manipis yung quality pag laging nababasa o nilalaban. So, pumunta kami yung Motoworld, ito yung nirecommend nila, helmet sanitizer. So, bali, isi-spray lang daw to. Parang foam cleaner siya, and then i-wipe mo yung foam later on. So, yun, tinuruan naman kami dun sa Motoworld, and nanood na kami ng mga videos kung paano siya gamitin. So, i-test natin ngayon. So, ang kailangan lang natin, of course, yung helmet. Dalawa yung helmet natin. Ito yung sa akin, Rayo. Kalimutan ko anong model. Pero Rayo, mumurahin. And then, isang SMK na mamahalin konti. Ito yung kay OBR yan. SMK helmet. So, pansin nyo, parang similar yung colorway nyo. Bright yellow. Yung sa kanya, may matte black tsaka may yellow. So, safety reasons kasi yan, kailangan matingkad yung color ng helmet para mas kita tayo sa Yun yung pinaka-prioritize namin. Maganda sana all black tsaka red yung gusto namin, pero baka sure madilim. So, aside sa helmet, of course, yung Putoline helmet cleaner natin, at kailangan din natin ng fiber cloth na damp. So, mamaya pipigayin natin to. Ito yung pangpunas natin sa foam. Importante yung microfiber cloth siya. Para pag pinunasan mo na yun, kasi pwede kasi isasama kasi natin yung windshield o yung glass ng para hindi magasgasan. So first, shake natin yung ating helmet sanitizer. Buksan natin dun sa ito yung foam area. Then, ang kailangan natin gawin is spray. Ang sabi dun sa YouTube ay spray generously. So, kunwari mayaman ka, pagdamihan mo. Oh my gosh, what happened? Yan, so, ito guys, magpo-foam siya. At sinabi, so importante din na i-leave nyo siya mga around 10 seconds bago nyo siya punasan. So ito yung microfiber cloth natin. So, again, damp lang. Pigain natin yung excess water. And then, yun yung ipupunas natin sa ating helmet. Yan. So, punasan lang yung mga excess foam. Ilalim ng helmet. Yan, sa loob. Medyo basa talaga siya, guys. So, ang sabi naman, kailangan nyo siyang ipa-dry in a dry tsaka well-ventilated area before nyo gamitin. Kasi magiging mababasa talaga yung helmet niya. So, actually, after kong gamitin, nanamay agad ako. Parang mint. Yung ano ko siya? Amoyin mo nga, babes. Menthol. Parang menthol na. Lumabang mo siya, guys, na menthol. So, hindi na naman siya para sa loob ng helmet. Pwede din siya sa labas, no? Sinishake mo siya. Ayan. Yan, sanitizer din siya. Malinis yung helmet natin. So again, 10 seconds. After 10 seconds, pwede natin i-wipe. And then, papatuyuin na lang natin. For kung gano'n katagal
matuyo ang isang helmet. Hindi ko mabilis lang kasi parang outer lang naman yung masaya mo. Next, dito naman tayo sa helmet ni OBR, ang SMT. Kumay nga. Hindi pa bango pa naman. At, yan. So again, dun sa foam ng helmet, sprayan natin. Sa outer part. Hit natin for 10 seconds. Okay. And then after, punasan natin yung excess foam. Sa loob. Okay lang na matanggal yung mga excess foam. First, babasa yung mouthpiece, pati yung windshield sa loob. Ayan. After na, dito naman tayo sa outer sa natin. Nice. And then, wipe natin. Wow! Bumalik yung ganda ng pagkakablock niya. Yes mo. Hihira ng baby. Nabagsak ka. So, yun guys, malinis natin. Amoy nga natin. Amoy mo, babe. Mas bawa ka na ba? Ayan. Mas bawa ka na daw, so effective daw, sabi ni OBR. So, yun guys. Yun lang for this video. Again, siguro conclusion natin, helmet sanitizer. Madaling gamitin. Impress ako dun sa amoy, no? Mabango yung amoy niya. Parang menthol or parang mint yung amoy niya. And yeah, yun, sobrang dali lang gamitin. So, spray nyo lang, wipe, and then hintayin nyo matuyo yung helmet natin. So, para sa dyan na tiyatamad tanggalin yung mga foam, laban ulit, kasi kakabit. Ito yung isang alternative natin, helmet sanitizer. Hindi lang siya para sa loob, pwede lang siya sa exterior. At meron akong iba, ginagamit siya sa ibang parts ng motor nila, pang sanitize or pampabango. Yeah. So, yun nga guys, kung meron kayong mga questions about the product, comment nyo na yung question nyo sa YouTube at reply natin yan. And if you like the video, like and subscribe naman. Peace out!